Flashman. What's up mga kabihag? Sa araw na to pupunta kami ng Motorshow. Entry namin si Nana. Ayan. Motor yan ni paring Jomar B aka Coast Guard Assassin. Ito pa si Leomar aka The Horse and Bihag TV. May pupunta ba kami sa aming isang kaibigan namin, si Clongski. Ito guys, yung entry namin sa Motorshow, si Nana. Si Nana Yamaha Mio. Inspired siya sa Mobile Legend. Ayun, mamaya pagdating namin, ayusin pa at pagkagandahin pa namin to. Boss Jomar, kaway naman dyan. Shout out. Ay, Batiin mo sino? binabati ko lang Pasalamat ka. Pasalamat pala kay Boss Wave sa nag-ibog ang motor ko. Agalo. Hey, shout out. A few moments later. Pinadarangan ini Boss Stay ka lang. Boss wala dyan. Ini kaya ano yan? Pag-transfer. Yun na eh. Ang mga wiring ang mga. Yan na eh. Pinadarangan ini Boss. Sige, kung kaya pa. Display mo lang yan. Ayo. Display mo lang. Hindi mo lang ako pan-display. Eh, Barney! Pagkada ba kita ayos yung putang nga. Kamu yan, di mo. Nagulay na kami kaya. Nakamakay, nakapangmamakay. Imawalat si Rosino. Barney! Nakapangmamakay. Kayot pa yan yung padyan. Kahit ka magamot pa dito. Okay po ang paninong tabang. Yan mo na lang, tabak na bali ba naman kung video. Okay po ang paninong tabang. Hop! Ilalim! Hop! Hop! Ang kapot! Sampay ka magaling. Kaya daw. Sampay ka magaling. Pinagkasampay na naman yan. Ha? Ilan? Mon, saway! Boss, anong team nyo? Anong pangalan ng motor mo? R150 po. Ha? Roadrunner. Ano? Sa'yo? Ano? Islam po yun, Islam. Gamit nyo sa van. A few moments later. For the night.
Motor Champion and other awards. May we call on entry number 52. Nano! Guys, padalo yung entry namin, yung tatlong entry namin na Mio, Rider at yung Thai Concept. Lahat sila merong individual awards. Ito guys, ito yung mga award nila.